garlic, onion, and yung ating spicy to, ating sili. And then yung ating pusit, nahiwa ko na siya, nalinisan ko na rin. And yung ating corn. So keep on watching guys. Luto tayo. So ayan, mag-start na tayo. Nilagyan ko na siya ng oil. And then mix naman yung ating garlic. So ayan, next naman yung ating onion. Lagyan ko na siya ng ating salt, asin, at saka yung ating tubig. Yan, okay na yan. Mamaya na natin ilagay yung hanggang makakulo yung tubig. Matagal siyang basta pag naluto na siya, yung tubig niya na nawawala. Saka pagtitiplahan ng konting